i-deliver ko ay magtutungo ngayon sa Barangay Palguyot, Poso Rubio, Pangasinan para ihatid kay Sir Albert Calpito ang pasurpresa ni Ma'am Gio coming all the way from Israel. Samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pasurpresa ng kanyang nanay. So isa lang sasabihin ko sa inyo, arat na! Magbabayad ng pinang-Pacific. $3,000 years later. Diyan lang sa ano sir, palakpanak. 190 yung. Oo. Tapos pinabawas niya yun. Pinabawas niya. Research ko naman na kaya. Ha? Research ko. Babayad. Oras ng best na. Ata to eh, madam eh. Ata to eh, madam eh. Ata to eh, madam eh. Magdi-deliver lang po kami. Kapram ko madam ha. Ayaw mo ba nun sir? Sa surprise ka. Okay lang sir, malapit lang naman po kami. Pwede na lang po namin balikan mamaya. Okay. Oh, thank you. Sir naman, bakit naman ako mangluloko? Lukunak na madam ha. Sir, ako manluloko pa. Ako nga ang niloko. Kabahan sana madam. Ay, wag ka na. Kuya, nakatakas ba kuya? Yo. 10% tayo. Wala kuya, sa naman. Try boss. Happy birthday po. Thank you. Ayan, sir, pahawak ako ha. Display mo daw yan sa kwarto mo, sabi ni madam. Tingnan to madam, parang hindi naman ako to ah. Diba? Hindi ko alam sir, yan lang sinad nila sa amin eh. Pahawak ako sir, paano po? Oo na, tanggalin mo na sir. Bagay. Akin na eh, akin ka na ang bay ka sir. Ayan, so pasok muna natin at maulan. Bago ko ibigay yung isa pang surprise sa'yo, sir. May surprise pa ako na isa. Asan na yung ano mo, sir? Para kasi hindi ako nakayawa. Ay, bakang putok na madam. Hindi eh. Sige. Ayan, siyempre, kakantahan ka muna namin. Para naman makumpleto yung ano, yung Masin kayo ah. yung celebration. Oo. Siguro naman alam nila, asan na yung ibang mga kasama mo ngayon, sir? Mas marami, mas masaya. Kaya nga eh. Sigara tayo. Daanin ko mo. Loki, kita, kuya. Wala ni, gawin tayo magano. Ayo! Ayo!
Manikit yan, takla eh. Malilikas ko lang. Parang manikit ko, sir ah. Hindi po. Manikit para ano. Yan, sir. Ang ano namang manikit yan. Dapat nakapal yung ano yan, sir. Ito na. Manikit ko. Ito na kasi. Mga tiyong sa na. Kasi ng timo lang. Kaya nakumplito. Kaya kuya, pasok kayo. Sige. Yan. Sige. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan sir, bago mo ipan yung kandila mo, syempre, make a wish muna. Ano man yung wish mo? Hindi ko na sabihin, ma'am. Oo, syempre sa'yo. Sabihin mo na. Oo, sige. Okay. Pwede na, ma'am? Oo, pwede na. Sige sir, pwede na. Siyempre, hindi makukumplito ang birthday kung walang mga birthday wishes. Ayan, si ma'am muna, ma'am. Siyempre, happy birthday. Alam mo naman, araw-araw ko naman sinasabi sa'yo, I love you. God bless you all the way, all the ways. Sana more happiness, blessings to come. And sana magka-baby na rin. Yun, sana. Yun, pinakatapos ako. Ilang taon na ba? 2 years na. 2 years na. Ayan. So, Uncle, ikaw muna. Birthday message po para kay Sir Albert. Happy birthday, anak. Wala mong sabi sa tatay. Sana sa araw na ito, maligaya kayong mag-asawa. Sana magkaroon na rin kayo ng supling. Happy birthday, anak. Thank you, thank you. Sa mga, friends. Lapit ka kuya. Huwag kang mahihiya. Lapit ka. Lapit kayo dito. Oo, lapit. Batiin nyo ng happy birthday. Para mahal-mahal. Bawasan mo na rin uminom ng alak. Seryoso ka, sir. Bawasan ninom ng alak. Pag pinawasan niya, bawas ka rin. Sir, ikaw naman po. Yan, happy birthday. Saan? Thank you. Thank you. Kasi dapat makapupalay ka ng mga Oh, all the best ah. na kani. Kung tatatun na ka, naarom suok ka. Banaon ka edad mo. Dapat makabili ka na. Sundan sa Tapos, sakay pulang ka ako umiinom. Kapan makabuo ka. na. Promise. On sa no. Thank you po. 36,000 viewers. Wala pa. Wala pa rin. Wala na magbibigay. Ayaw yung isa. Wala pa sila, ate. Wala pa sila. Oo, hindi pa sila Tapos minamadali kami kanina dahil ang sabi nila, lalabas daw kayong baka kumain sa labas. Kaya, eto na muna, sir. Siyempre, hindi mawawala yung message nung nagpa-surprise para sa'yo. Pang-MMK to, sir, ah. Ay, nako, haba ah. Ako magbabasa, sir. Sige po. Makinig ka. Happy blessed 30th birthday, anak Albert. Sana gabayan ka lagi ni Papa Lord, bigyan ka sana lagi ng lakas at ilayo ka sa anumang karamdaman at lalo na sa kapahamakan. At kahit na sa malayo ako at sa tagal ko na dito, nananay nyo, ako'y nagtitiis dahil lang sa inyo. Alam nyo naman kung gaano ko kayo kamahal. Simula nung bata pa kayo, binigay ko naman lahat ng gusto nyo, kaso di nyo pinahalagahan. Kaya wala kayong sigurong masabi sa akin at ako pa ang pinagbibintangan yung may maling ginawa. Pero lahat yun, kinaya ko at in-ignore ko lang dahil wala namang katotohanan. Kahit ganun pa man, forget the past na lang. Alam kong mabait ang Diyos sa akin, kaya umabot ako ng ganitong taon or katagal.
kung tutuusin nga, for good na din sana ako dahil ramdam ko na ang pagod ko. Pero ako'y lumalaban pa rin kasi iniisip ko kayong mga anak ko at sa magiging apo ko. At kung maaari, ayaw ko kayong naghihirap, anak. Sana pakabait ka na at bawasan ang pagbibisyo. Walang magandang idudulot niyan. At gawa na kayo ng magiging apo ko na rin at time will come. May awa si Papa Jesus, magkita-kita-kits na rin tayo soon kung okay na ang sitwasyon. Sige, no more drama na at naiiyak na ako. Basta itanim nyo sa isip nyo na mahal ko kayong mga anak ko. At sana enjoy your day at sana nagustuhan mo ang aking kunting nakayanan na pa-birthday. Love you always, love, Nanay. Bago mo ibigay yung message kay Ma'am G, yan. Ito munang isang sorpresa niya para sa iyo. Pakigilan na lang po. Ito, madam. Yes po. Sabi ko na sa inyo. Pinagit na namin ng peso sir. Oy! So, happy birthday sir. Thank you very much. Ayan, so, kunin ko naman yung mensahe mo sir para kay Ma'am G. Sasabi ko, maraming salamat sa lahat ng mga sacrifice na sa mga anak niya. At mag-ingat po siya lagi doon sa naroroonan niya. Sana po ay gabayan po siya ng Diyos na malakas lagi yung katawan nila. Yun po. Maraming salamat sa pagpusa nila sa akin. So, ayan Sir Albert, in behalf of Surprise Mo Deliver ka by Miss Peggy Palabay, binabati ka namin ng maligayang kaarawan. Sana nga, yung hinihiling nyo ni Ma'am, sana within this year, yun nga po, tulad po ng sinabi ni pinsan mo pala. Tulad ng sinabi ni pinsan mo, wag mo nang iinom. Inom siguro pareho, konti lang, huwag yung palagi. Yun po yung maipapayo ko sa inyo talaga. Dahil ako, danas ko rin yan. May baby din ako, isa yun. Isa lang siya, yan. So, workout, yun talaga. Tapos pag yung fertile si ma'am, doon yung yan. Regular ka naman siguro ma'am, hindi din po. Ayun. So, talagang prayers at saka pananalig lang para matupad yung pangarap ninyo. Ayan, siyempre, naghihintay si Ma'am G ng magiging apo, galing sa inyong dalawa. So, sana nga po, ibigay na ni Lord John para meron kayong pinagkakaabalahan na dalawa at hindi lang kayong dalawang magkasama. So, sana po, hindi pa ito yung last na pagkikita natin at sana pagbalik ko po, tatlo na kayo. Ayan. So, happy birthday po ulit. Thank you very much, ma'am. Thank you so much po sa pag-acknowledge sa amin dito sa inyo at pagtanggap sa amin. Opo. So, ano yan? Paano yan? Kaya na tayo. Sige po, meron pa po sir. Ayan. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise Mo Deliver Ko by Miss Peggy Palabay, para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin palagi. So lagi lang po nating tatandaan, keep safe everyone, God bless, and every kissing is a blessing. Thank you. Bye! Salamat po sa inyo. Salamat.